Ayan, so para i-acknowledge na rin po natin ang ating mga participants na narito po sa ating Zoom at sa ating DOH Bicol Facebook Live. Magandang hapon din po sa ating mga media partners sa iba't ibang media stations po dito sa ating Kabikulan. Magandang hapon po sa lahat. Magbibigay ko kami ng update sa inyo ngayon regarding yung health status ngayon ng Bicol dito sa ating mga evacuation centers po, secondary po dito sa ating Mayon eruption activity po. Kinukumpirma Recording in progress. ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol na may naitalang isang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Barangay Gabawan Evacuation Center, Caraga Albay. Ito ay nai-report noong June 18, 2023 matapos magpositibo sa ginagawang reverse transcriptase polymerase chain reaction o ang tinatawag na RT-PCR. Ito ay ginawa sa Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory or tinatawag din nating BSL-SNRL. Ang nasabing pasyente ay isang 82 taong gulang na babae na nakaranas ng mga sintomas ng lagnat, ubo at sipon na nagsimula noong June 14, 2023. Nagkonsulta ang nasabing pasyente sa Bicol Regional Hospital and Medical Center kung saan binigyan siya ng gamot at nirekomenda ang agarang isolation at pagpapasailalim sa RT-PCR. Kasulukuyang naka-isolate at ginagamot ang nasabing pasyente sa Anislag Infirmary. Ang Kagawaran ng Kalusugan sa pakikipagtulungan sa Provincial Government ng Albay sa pangunguna ni Governor Greg Lagman, lokal na gobyerno ng Daraga sa pangunguna ni Mayor Caroline Baldo at mga health partners sa agarang pagsagagawa ng contact tracing. Mayroong kinikilalang 30 o 30 close contacts. Lahat ng mga close contacts ay naka-quarantine at natapos ng iswab ngayong araw, Hunyo 19, 2023. Ang mga swab specimens ay ipapadala sa BSL, SNRL at isa sa ilalim sa RT-PCR. Patuloy na hinikayat ng publiko, kabilang na ang mga nasa evacuation centers, na sundin ang Vida Solution Plus. Ugaliin ang pagsusot ng face mask, lalo na sa matatao at kulob na lugar. Ugaliin din ang tama at magdala sa paghugas ng kamay at paggagamit ng sabon at malinis na tubig o kaya ay 70% alcohol-based sanitizer. Ang mga tamang impormasyon upang maiwasan ang hawaan ng COVID-19 at iba pang nakakahawang sakit. Kung nakakaranas ng flu-like symptoms tulad ng lagnat, ubo, sipon, sore throat at iba pa, magpakonsulta agad sa healthcare worker na nakalaga sa inyong lugar. Hinihikayat rin ang publiko, lalo na ang mga nasa evacuation center, na magpabakuna at booster laban sa COVID-19 upang mapalakas ang proteksyon. Ang pagbabakuna at pagpapabooster ay napatunayang mabisang paraan upang maiwasan ang malubha at kritikal na sintomas ng COVID-19, pagkaka-ospital at kamatayan dulot ng naturang sakit. Ang tuluyan na pagsubo ng COVID-19 ay nakasalalay sa bawat individual sa pamamagitan ng pagpapabakuna at pagsunod sa minimum public health standards. Maiwasan ang paglaganap hindi lamang COVID-19, kundi pati na rin ang ibang nakakahawang sakit. Diyos mga balog sabi sa inyo, kabos.
Ayan, so maraming salamat po, RD, para po sa talakay po natin ng statement po natin patungkol po sa ginagawa nating health response para sa Mayon eruption. Sa ngayon po, ipapakilala po natin ang ating mga panel. Kasama po ni RD Vera, ang ating head po ng Philippine Information Agency Region 5, na si Director Ramil Marianito. Hello po, Direct. At kasama rin po natin sa DOH Bicol CHD ang ating panel, ang ating head ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH Bicol CHD na si Dr. Aurora Teresa Daludo, Ra, at ang ating ayan po, at ang ating Municipal Health Officer po ng Daraga na si Dr. Edna Pang. Okay po, so sa ngayon po ay mag-a-accept na po tayo ng mga questions po mula sa ating media partners po sa ngayon. So kung sino man po ang mayroong katanungan tungkol po sa ating Mayon response, ay maaari pong magtaas ng kamay or mag-manifest po sa ating chat box. Hello, ma'am. Yes po, sir. Good afternoon po. Ma'am, since may 30 Yes po, na... please introduce na lang po your name and from what agency po tayo. Hello po, ma'am. Good afternoon, Doc. Chris Novello po from GMA7 Bicol. Since we have 30 na contact, close contact nung... Tama ba? Positive po yan, ma'am, di ba? Hello? Hello? Hello po, Sir Chris. Pwede pong paulit ng yung tanong. Apo. Ma'am, since may 30 recorded na close contact yung patient, tama bang positive yun, ano? Positive siya. Apo. Ano, no? Doc, Hello. Hindi ko Hello? masabutan. Doc, since may 30 na close contact, yung positive po yun, di ba? Depa. Itong yung 30 na supposedly close contact. I mean, Doc, yung close contact, yung primary na, yung tinest natin, itong positive po yun. Yung patient is Doc, positive. Doc, is this isolated case or is there na parang ika-alarm natin since nasa evacuation centers ito? Basically po, for us, it's basically, po yan, we do expect COVID to rise, we do expect other respiratory infections to rise po dahil we are in an abnormal situation and masyado pong congested ang ang lugar. So we do expect to have those cases po. Hello. So Doc, na-check ba natin sa mga evacuation centers if may isolation facilities dun sa mga evacuation centers natin yan sa Albay? Ano po yan? That's part of the design po ng ating mga evacuation centers po. They should have a quarantine area and isolation center po. Dapat po meron sila po mga ganyan. Anyway, diyan po sa Daraga, I think they have this complete set of isolation and quarantine areas and isolation centers po for possible rise in infectious cases. Doc, vaccinated ba yung patient? Yes po. Vaccinated po siya. Thank you, Doc. Thank you. Lang po siya, vaccinated with Janssen. Isa lang pong tusok. So right now po, supposedly we are expecting her to have a booster. Kaya lang po, inabot na siya nitong si COVID. So we have to wait for at least 2 to 3 weeks po bago sa bakunahan ng booster. Thank you, Doc. Thank you. Thank you. Any more questions po? Okay po, so kung meron pa po tayong questions, manifestations, please raise them po. Yes, ma'am. Good afternoon. Si Ken Cabalga po ng Idol FM. Ma'am, good afternoon. Please proceed po. Please proceed. Okay. Doc, tanong ko lang po, saan po possible nakuha po nung
nag-positive ng COVID yung sakit niya po? Basically po, probably bago siya pumasok po dyan, meron na po siyang exposure from the outside po. Kasi we have to count 5 days after po, di ba? Kaya malamang Yes po. Doc, did you recommend po na i-disinfect po yung lugar o nag-disinfect na po and ilipat po yung mga evacuees? this basically po yung mga yung lugar they have to be disinfected ho talaga. SOP po yung ginagawa na po ngayon yan, and yung mga evacuees po natin nandoon, sa bagay ito po yung mga yung mga close contacts niya. So inalis din po siya kasi they have to undergo quarantine po para po sila during the time na pakakuha lang po ng kanilang swab test. So we have to monitor din po. Opo. Basically po, sa lugar na na yan, then ang problema naman sa lugar na na po yan, na disinfect na po yan. Okay. Doc, di ba yung Doc, yung lahat ng kasama nung nag-positive sa COVID-19 sa isang kwarto, lahat po sila naka-isolate ngayon? Yes po. 30 po sila, na-isolate po sila, and nakuha na po ng swab yung mga yan. Kailan po, Doc, lalabas yung result ng swab test? After 2 days. After 2 days. Yes. Okay. Opo. May kasama po ba tayong taga-LGU? Meron po, we have Dr. Tan, the MHO of Daraga po. Okay, Dr. Tan. At kung pabalik ko ang camera ha. Mahiling si Dr. Tan. Sige po. Put the microphone. Yes Dr. po. Tan. Tamahin ang beauty mo. Good afternoon, Doktora. Idol Ken of Idol FM Legazpi. Doc, ano pong ginagawang hakbang ng opisina nyo ngayon regarding po this report on nag-positive po ng COVID-19 na evacuate po? Yes po, good afternoon, sir. Right now, ang Municipal Health Office po ng Daraga, may mga measures po kitang ginagawa ngayon. Yung firstly, yung ating positive patient po, naka-isolate na po siya. Naka-isolate po siya ngayon sa infirmary sa Anislag. And then yung 30 po na close contact na kasama niya, na naging close contact niya, naka-quarantine na din, and then swab. Yung ating disinfection and misting, ginagawa po natin yun weekly. So, yung pinaka-latest po na disinfection natin was done noong Friday. And then, right now po, nagagawa kami ng master listing of all senior citizens na for pneumococcal vaccination po. So, naglilista na po kami ng mga lahat ng senior citizens na nasa evacuation centers para po sa ibibigay na bakuna for pneumonia. So right now po, yun po ang satuya ng mga measures po na pinag-ipo. Opo. How about, ma'am, yung pagpapatupad po, Doktora, ng mas mahigpit na health protocols sa mga evacuation centers? Ay, ipo. Actually, maski day pa man po ini nagluwas na COVID positive, may mga measures na po kitang pigigibo aside sa nagigibo kita ki curfew. Actually, may curfew kita sa mga evacuation centers. Tanganing maiwasan taman sa mga luwas laob. Ang kada evacuation centers na po, may nakaman po dyan na uniform personnel from PNP, BFP, and PSO na nag-ano po kang security nila. So, di man po talagang basta-basta nakakalaog ng mga unauthorized or unidentified na individuals. Yes, sir? Okay, thank you, Doktora. Kay Dr. Ernie siguro mabalik ako. Dok, kasi hindi po natin maiwasan, may mga nagpupunta pong mga
nagdo-donate ng mga goods diyan po sa mga evacuation center. Paano po ang protocol natin dito? Kasi posible po na yung mga evacuees doon din po makakuha ng sakit o ng virus doon mula po doon sa mga nagpupunta diyan para po magbigay ng tulong. Primero po, yung siguro yung magbibigay po ng tulong sa mga donors. They have to coordinate po first with the PHO para po regulated po nag-alog din sa mga health center, mga evacuation center. And aside from that, they have to coordinate po with the local government units and of course to the camp manager po niyan. Para po may proseso kita po sa paglaog kan sarong donor po diyan. Okay, salamat Doc. Thank you. Maraming salamat po. Para po sa ating sunod na katanungan mula kay Ma'am Jean. Yes, Ma'am Jean, naka-raise po kayo. Yes, RD, magandang hapon po. This is Bombo Jane po from Bombo Razo, Legazpi. RD, tanong lang po namin kung meron na pong recorded na mga nasaktan because of the Mayon situation. Kasi we have gathered information from the NDRMC na meron na daw pong mga nasaktan, mga nasugatan because of the Mayon situation po ngayon, RD. As of date po, wala po kami na-receive pa na mga reports na ang wounds or injuries po ay secondary sa eruption kan Mayon. Okay, kasi As of date po. oo. Pero ano po yung mga common situations po na we have monitor when it comes to health situation po dito sa Albay because of Mayon? Yung po, kadakla po nakikita natin sa sa what do you call this, sa evacuation centers po ay consultations po on cough, pagpaparaabo, tapos iba po yung mga bronchitis or RRI. Tapos that is followed po by fever, garong may kurkalintura. Then hypertension po, ikaw papa-check up, haralan ko ang BP. Tapos sakit kang payo o kulog kang payo po. Ayan ang mga nahihiling ta pong kadaklan na Buda ngipon, yan. Dakol garong may tooth decay dyan, kaya siging kurulugan ngipon. Opo. What is the action taken by the DOH po with this kind of situation, RD? Of course, yung po yan, kaya nga hinihikayat po namin na bawat kung ano namamatayan, they have to go to the medical clinic po para maibsan tulos yan para ma-assess po siya kung ano ang next step. Kasi ang nahihiling ta po yan, they are basically consultations po kung ano namamatayan kan tao. Then they have to be assessed po. Furthermore, para mahiling po kung anong kausa kung mata na namamatayan ni Daya. Kargado na po. That is now based po sa responsibility of the medical clinic po kang evacuation center. Opo. Pero confirmation po, RD, wala pang mga nasugatan, nasaktan po because of the Mayon situation? Wala pa naman po. Okay. Thank you po, RD. Thank you. Any more? Sir, Doc. Yes. Yes po, meron po tayo from VNFM Naga, from Miss Janessa po. Good afternoon po. Ja of Brigada News FM Naga, may assistance po ba tayong hinihingi from DOH Capsur ngayong may health concern po tayong ina-address sa evacuation centers maliban po sa COVID-19? For example po, personnel, gamit, and others if there is any po. Ano sabi? Ano tabing hapon? Meron po tayo ng assistance po na hinihingi from DOH Capsur. As of date po. Sufficiently po ang PDO Albay as of date. And of course the CHDO. As of date, we have sufficient funds in the logistics po. The Department of Health, Bicol Center for Health Development. Si po, do you have any comment, ma'am? From the Daragar Itso, kung ano mga naitabang po din daw sa mga logistics and financing po para marami ang gabos? Good afternoon again. May I add lang po, daily po, para po kuha kami data on health status. Every day ang staff mi po na naka-duty, nagra-rounds po sinda each room. So, ang iba po kaya baga na susupog, magpa-check up, magpa-konsulta, o kaya pigtatago ninda. Ngunyan, ang samuya po na staff, kasi 6 to 6 po ang duty, nagra-rounds
room, each room sa evacuation centers to check on all evacuees with regards sa health nila, kung may nag-ubo sipon, kalintura, kung may nag-high blood, kung may ibang pagmati, piga BP po, kung kaipuhan. Twice po yan pigagibo. So morning po, pag abot kang duty, and then hapon po before matapos ang duty. So pigiling ni po na day po kitang na may miss out na health concern na pwede po na mag-crop up. Kung may banggiman po, usually po, kung man, emergency cases po ini. So, yun po ang nailing ko na gano'ng maray man na pigigibo kang sa tuya na staff po sa grounds. Thank you po. Maraming salamat po, Doc Tan and RD. Kung may questions pa po tayo, please manifest po habang nandito pa po tayo sa ating press con. Yes po, another one from Sir Chris Novello po. Anong name po ng evacuation center kung saan may nag-positive sa COVID-19? Gabawan Evacuation Center po. Ayan, so I hope nasagot po ang question po ni Sir Chris. So if may questions pa po, further questions? Doc, yung assurance na lang natin sa mga evacuees, lalo na po may nag-positive sa COVID-19 sa isa nating evacuation center. Basically po, ang assurance na doon is, first of all, we have kompleto po sa medical assistance sa ENDA. We have the na magtatapos sa ENDA mga medyos para makamatisin. Kung makamatisin da, free of charge po sa gabos kung sakaling kung ano man namatian nila. If you have to go to testing po for COVID, libre po yan sa tuyang BSL and CNRN. Ikadwa po, may mga bakuna po dyan aside from COVID eh. Ikaw kitang bakuna duman sa pneumococcal baga. Iniuso mga duman sa mga senior citizens para po dahil sila magka-pneumonia. And ikaw po kitang bakuna man sa mga aki. So MRC, so ginamit na baga po duman sa MRC yung measles, rubella, and polio. Aside from that po, ang DOH po, ikaw po roving ini, garong strike force na medical team, na badyan po ini duman sa mga area, mga evacuation centers po, na dakol na po ang naililista pong mga helang. So they would be assisting po the LGU in conducting medical treatment and management po sa mga health centers na ganyan. So, dahil po mag-a-adit sa mga kaya sa mga health center, evacuation center po, and sa Endupon DOH in coordination po with our local partners from the local government units, handa man po yun na mag-service sa Indo. And ano yun po si Dr. Tan, pag gusto natin maaraman po kung ano ang plano po niya doon sa Daraga. Ma'am? Okay lang. Thank you po, RD. Pwede po ako mag-invite po and encourage po sa gabos ng mga evacuista na bako pa po tabi kompleto ang sa indong bakuna. Nag-encourage po kami na magpabakuna po. Taarog man po sana po ka na ilinindo. Igwa pa po tabi kitang COVID minsan ngunyan. Naging kampante po kaya kita siguro for the past few months kasi padiit naman bagang sa tong COVID cases. Pero po igwa pa po kita. Naging example po ining nahiling tapo mo niyan, igwa po kitang sarong positive case sa Gabawan Elementary School po diyan sa Gabawan Evacuation Center. So pigi-encourage ko po tabi gabos na mga evacuees, maski bago po evacuees, na kay puan po magpabakuna man po girari kita, kumpletuhon ta po sa primary and then sa duwa po na booster doses. An sa tuya po na mayor po sa Daraga, si Mayor Awin Baldoya man po andyan pirmi. Actually, nasa pirmi po yan, iwanan po kami kinag na incident command post, yan po sa Anislag infirmary. Kaya po, on top po siya pirmi kang gabos na, na mga pangyayari. So, yan man po siya pirmi po sa likod na gabos na pangaipo po kan mga evacuees, yan po tabi siya dyan pirmi. So again, minahagad po ako sa Indo
diit na pasensya. Diit man po na ang partisipar sa gabos po ng mga activities ta. Sa ngunyan po ang PHO, may mga pigigibo man po silang mental health activities. Ini pong art therapy sa kids na ginibo na po kaso Friday afternoon. Ikaw naman po sa Lunes na hapon. Ang unya na hapon po, ikaw naman po sa Anisalag Elementary School. So mag-participate po kita. Sana po din naman po talaga ini magdagos na maglala pa ang sitwasyon sa mayon na pigahagad ta na day man po na magkaigwa kita kikwas casualty. Hindi po sa mayon eruption na po. Salamat po. Maraming salamat po, Dr. Tan. And of course, once again, to acknowledge po the Regional Director po of the Philippine Information Agency Region 5, Mr. Ramil Marianito, Director. Please, as the lead agency po ng ating pag-disseminate po ng information sa ating mga kapwa sa Kabikulan, please share our advocacy po sa PIA 5. Yes, thank you very much. Good afternoon po, Director. As to the PIA, kanina in our meeting with the RDRMC cluster, health cluster, we proposed that the information has to be dissect first. For example, ito kung nakuha to ng ating mga kasamahan sa media, baka hindi po baka po magkaroon ng confusion as to the release of the information. Sa ngayon po, as discussed by Dr. Vera, ang sabi ni Director, naka-isolate and at the same time yung mga kasamang na trace na close contact are already in the quarantine areas. So ganito po kaganda yung ating ginagawa na information so that hindi po tayo mag-show ng panic or chaos doon sa public especially. And for the PIA, we would like to assure the friends from the media to give you the information right from the agency concerned. May mga concern po kayo na gusto ninyong i-ferret or kukunin. We will try to access the necessary information to them. Pwede naman po kayong dumirekta, but kanina na pag-usapan that it has to be verified yung information na lalabas natin for us to also maiwasan po yung maling information. So yun lang naman po, we're facing a lot of disinformation and ito nga pong fake news. Huwag sana po tayong magamit doon, and yun lang po, very crucial yung information at this point in time. Doc, thank you very much po. Maraming salamat. Thank you very much po, RD Marianito. We have a question din po from Sir Joshua of DZGB. Sir? Yes po, good afternoon po, RD and Dr. Tan. Ang question ko lang po, may nakita tayong 30 na close contacts, parang medyo marami po ito, Dok. Sa recommendation po ng DOH Bicol, ilan lang po ba dapat na families ang dapat na nasa loob ng isang classroom para di po sinta masyado magsusuan po, Dok? Now, may ano po yan? Ikaw po computation po kaya na ginibo po ang CHD for every for every meters po yan, we have to divide it by 2. Then that would be the number of families or the number of individuals na maloob po dyan. Araw ang formula po kayan, iba-iba baga po ang sizes ng classroom. So we cannot say 100 meters, so we cannot do that. So we have here a empirical formula po na ang denominator niya is the number, what do you call this? The computation is the floor area in meters that will be divided by 2. Ayan. So ibig sabihin po, magsukol po kita kaya, di ba kita dapat na metros before we set up one health evacuation center. Hello. As per assessment po natin, Dok, sa mga evacuation centers, nasusunod naman po ba ito ng mga LGUs natin? Aday pa po, medyo congested po talaga ito. Nagsisidatingan po talaga ang sa mga ano
in droves po nag-aarabot pa yan. So we are still in the sila po ang mga asitong partners, but they're still in the process of identifying po the numbers of evacuation center. And of course, we have to discuss po with DepEd naman if how do we increase the number of classrooms para po ma-accommodate po yung excess duman sa sarong evacuation center po na medyo dakulaon or masyadong congested po siya. So that has to be discussed with DepEd din po naman for the expansion and additional number of buildings. Okay po. Thank you po, RD. Thank you po. Thank you po, RD. Any more questions, manifestations po from our media? I think if none na po, this ends our open forum po. So maraming salamat po once again sa ating panel of resource persons po from the DOH CHE, RD Vera, and also from the Philippine Information Agency Region 5, ang ating regional director na si Mr. Ramil Marianito. And of course, from our Municipal Health Office, the Municipal Health Officer of Daraga. Yes po. Dr. Ed Natan. Yes po. And from our Regional Epidemiology and Surveillance Unit, Dr. Aurora Teresa Daluro. Maraming salamat po sa answer po ng ating mga questions from our media partners, and of course to our media partners po, maraming salamat po sa pag-attend po ng ating press conference for today. So I guess parting words, final statement na lang po from RD Vera. Iguana po kita, we have noted na po na cases are increasing. We have COVID, we have cough and colds. So ang point po digdi is mas preventive measure na po kita ngayon. We have to use mask po siguro at this point in time. Diyan po sa tuyang mga evacuation center, we have to use mask na po. It's high time. Pag ngayon ka po sa loogang evacuation center mo, you can use mask. Pero paglawas, kung marayman ang you can remove the mask. Ikadwa po, inuulit po uli namin na if ever po may mga namatian ka mo, na Kulukipayo, Paraabo, diretso tulos po ka magduman sa sa tuyang medical clinic para nga po ma-diagnose, ma-determine, ma-manage kung ano pa na mamatian din doon. Sarwa pong para utro ko po yun para sa Bionis, magpapabakuna po kita. Magpabakuna po bawat sa inyo dyan sa indong evacuation center. Primero po, sa mga senior, magpabakuna po sa COVID. Kung di patapos kang booster, kung di pa nabakunahan, magpabakuna na po. Yan po ang mga bakuna po, idadara po yan dyan. Ikadwa po, sa mga pneumococcal, vaccines po for pneumonia, sa mga senior na naman ninyo, take advantage of it po. Pagdakulang bagay po yun, natibad dyan sa evacuation center, mahawa ka mo. Kung may mga darang mga carrier po ka pneumonia virus o pneumonia bacteria, so preventable yan. You can be vaccinated po anytime. Ito po sa tuyang mga sa mga saaki, dahil paglingawan tapos na ka na Marcia, pero otro hunta po yan, so dahil pa po nabakunahan. Dadakon pa kita mga aki po na dahil nabakunahan, duman sa pag-set up na po ko na Marcia. Iyo. Katulo po, iba po kitang mental health and psychosocial services po. Para po maano ka mo. We know, aram ta na ang sa indong na istarang niya harayo sa normal. Dahil po kamo komportable dyan, aram yan. Na-stress po ang resulta po kaya pag uncomfortable ka mo, permi ka mo mahanap ng pag-uli. Hindi mo pagpapauli. So ma-stress. Makakaigo po mo ki-stress po dyan. Kaya we have this kind of mental health, psychosocial services po para maibsan po ka mo, mawarang stress po sa indo. And of course, nutrition component po, niyaon po dyan, we have especially po duman sa itong mga ina na bados, then we have magpapacheck up po kita, routine check up. At saka duman po sa mga akin na medyo may mga malnutrition pong hilang. So we have to give food for yung mga RUTF po na tinataw po sa mga malnourished na akin. And of course, mga preventive actions po na iba pa. Reminder po namin, ang paggamit po ng tubig Gawa na po kitang mga kairiba sa ibang evacuation camps na evacuation
centers na igwa na po ki mga nagkukurso. Kung dahil pa ka po napapa-examine po ang tubig dyan, pagpakulo ko na for how many minutes? 5 minutes po, continuous kulo, then after that, paliputan sa kainuman. Ini po, pigahagan ko dahil pa po na-examine sa mga tubig dyan sa camps. Kasi, meron po kitang schedule na bawat once a week, mag-examine po kita kang tubig dyan sa Camp Pindo. First, doon sa kung hain-hali ang tubig, ikadua kung saan nagluluwas ang tubig. Kani po sigurado po kita na di ka mo magkahilang dyan. And lastly po, hinahagad po ulit namin na itong sinabi ko kasubago po, kanina lang, sunodun ta po. Dahil mo po ako namimiri, pero kahit po ako kamong piriton, na yun po ang gibuta. Tanin po, dahil kita magkaigawa ki epidemya. Kung ano man pong hilang yan sa kampo nindo, sa evacuation center po. Abo mi po nahihiling ang sa itong mga evacuees na naghihirilang sa evacuation center. Gusto mi po as much as possible ma-maintainer ang salud ng bawat sarong evacuee sa indo po. Makabalos po sa indo po. Maraming salamat po muli, RD Vera, sa inyong parting words. And of course po sa ating nabanggit kanina ng mga media partners, maraming salamat din po sa inyong pag-attend dito sa ating press conference on Mayon Health Response. Naway po sana ay marami po tayong mapulot dito na information para po ay matulungan nyo po kami na ma-disseminate ito sa public. At yan po ang ating, dyan po nagtatapos ang ating press conference for today. Maraming salamat po.